andito na naman ako at ngayon lang ako mag-upload ng video ko kasi nawala yung salamin ko. So kumusta kayo lahat? Nawala yung salamin ko, nagpagawa ko ng bago kasi hindi ako makapag-upload sa computer. Tsaka isa pa, masakit talaga pag nag-upload ako. Sakit sa ulo. So nagpatingin ako ng mata ko ulit. Tapos binigyan na ako, may bagong salamin ako ngayon kasi nawala yung dati kong salamin. So kumusta kayo lahat sa mga araw? At andito ako. Pasensya na at di ako nakapag-upload dahil dito sa salamin ko. Pero okay naman na. Pero bukas meron akong appointment. Titignan yung mga nerve ng mata ko. At lalagyan ng may lalagay silang gamot para hindi lumala yung mga nerve na lumaki. So maraming salamat sa mga nanood dun sa mga previous na upload ko sa vlog ko. At maraming salamat at sa mga subscriber ko na magsusubscribe pa. So maraming salamat. Dito na naman at mag-upload ako. So shout out lahat sa inyo at God bless. Stay safe and stay healthy mga araw. Okay. Shout out kay Joey Imbat. Tsaka kay Kayong Mil De Leon at sa lahat po ng mga nanonood. Maraming salamat. Jakada Mas Creek. May bayan ko siguro dyan. Museum pero sarado Tasimba. Kabasan Tasimba November 7. Jakad Nose Creek. Good morning mga araw. Jakad Nose Creek nang nangantayoy kinan Jose Rizal statue. Jakad Jakad Nose Creek Airdrie. May daan tren. Wala kod Nose Creek Natan Regional Park. Sunday morning. Nice simbahan da. Iman so buntayog na Jose Rizal. So naman tayo ibang tayo ng Rizal. So desa nito
Simba na kabuwasan mga araw. May bantayog nun si Rizal Eldrey North Regional Park binisita talimang Calgary kikasal. Inaugurated on October 23, 2021. So, subantayog to. Ang Dr. Jose Rizal. Tignan nyo, so Pilipino walay bantayog to Canada. So good morning, jakad bantayog nun na Dr. Jose Rizal, bali-bali at nangan, walay statue, mayroon siyang statue rito. Siya nga pala, taga Pangasinan ako, yung Panggalatok si Aro, ako yung sarili ko, hindi po yung mga Pangasinan, ako po yun. Kasi to my experience, nung nandyan ako sa Pilipinas, nung nagtrabaho ako sa Wendy's, at yung aking pananalita is matigas. Kaya tinatanong ako ng makasama ko sa Wendy's no, kung taga-saan ako, doon sa may SM Annex, kung taga-saan ako. So sabi ko Pangasinan. Sabi nila Panggalatok ka pala, sabi ng gano'n. Noon yun, it was 1990. So ngayon Pangasinense, hindi ko kayo dinadown, bagkus na ako yung sarili ko kasi parang akatok, ganun, crazy. So yun, Panggalatok si Aro, so ako yun, hindi po yung mga Pangasinense. Saka isa pa 9 years old ako. Nagtitinda na ako ng candy hanggang sa hanggang sa anong tawag nito, hanggang sa pagkabata ko na sa palisdaan, ganun. Maraming paghirap sa buhay noon until now. Kaya ko sinabing Panggalatok si Aro kasi na-reach ko yung mga iba-ibang bansa kasi nagtrabaho po ako sa barko, sa cruise line. So nakita ko. Pero down na down ako noon nung yung
Sinasabi nila yung matigas yung pananalita ko kasi daw panggalatok ako. So kaya yun yung nilagay ko kasi gusto ko ipakita rin sa sarili ko na, yung mga ibang bansa na napuntahan ko. Kasi sa mga naging instrumento na naging pumunta ako sa ibang bansa, maraming salamat po sa inyo. Pero unang-unang sa lahat, sa Panginoong Diyos, mahal na Ama, sa Yesu Kristo, nagpapasalamat ako sa Kanya kasi pinakita niya ang mundo. So hindi ko po kayo, ang mga Pangasinan, hindi ko kayo dinadown. Ako yung sarili ko. Kaya ako sinabing panggalatok si Aro kasi noon talaga mababa ako. Tinutukso-tukso ako. Kaya ngayon parang akatok, di ba? So yun lang masasabi ko na hindi ko kayo mga Pangasinan, hindi ko kayo dinadown, kundi yung sarili ko kasi panggalatok si Aro. Ako yun, hindi ko kayo. So salamat sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe at saka sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood, sa shoutout lahat kung sino yung may gustong pa-shoutout. Sa Jad Kanayon Pura, pamilya, relatives ko, shoutout kayo namin. Wadya si Jose Rizal. Katon sa babalaga salamat. Pasensya kila no bilang so niyang kun na channel ko is panggalatok si Aro, pero ako yun kasi noon down na down talaga ako nung since na bata ako until I na-reach up ko yung goal ko. 23 years old ako, lumabas na po ako ng bansa. So salamat talaga sa Diyos, tsaka sa mga magulang ko, sa kapatid ko, sa asawa ko, sa anak ko. Maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-subscribes. May aray kanayong ko dito na Pangasinan. Maraming so shout out talaga sa Pangasinan. Proud ako na Pangasinan ako. So pasensya na po at sorry po kung yun ang pagkaintindi nyo. Maraming salamat. It's November 7, 2021. Mag-10 na. So maraming salamat. Ito na si Dr. Jose Rizal. Panggalatok si Aro, di ba? Maraming salamat po. So mangan tayo. Walay sinalipod yan Sipod City. Ngaliwa na si Sirak. So Toyo. Malaki Toyo. Toyo. Ang Eskwela't Pilipinas siya. Dyan kami. So Toyo. Walay sausawan niya. Suka. Ang kanto may ano po muna. Kapo may pinay. Naman. Kapo. Takla. Kapo'y kung manaya. Mulai basic yakin. So talaga nun sama nun wala ko da Wendy's ulit kanda ta kasi si salita panawawat san sa kini tap siyempre balong saltakod kin the Manila. So bali-bali mang kamot kapit sana kunalami ko sana kunikar ka niya naman tayo tama yan kani tinaran to may hinito na alam ko na so man wala ka doing this ni saman gawa siguro 1990 20 years old ko
taba. So man, kanda naman na salita lang na Pangasinan ta ano nawet. Naman salita na Tagalog ano nawet. San sakini may Ilocano san sakini may salita tayo walay bukol, walay dalig, walay unurong dago. Yan mga tayo. So pasensya kila mga taga Pangasinan. So ibali. Mga tayo. Miskod Kem. Miskod may pinasyan ito yung ako. So say kami panggalatok ya talaga sa man naluan pa aray Pangasinan. So pasensya kila amon so channel ko yan yang ko kasi ito ang sama may sa bilay ko. So salamat takal sa ramay kinamanan Diyos amay ng gaway instrumento ya ako lang kadaro na pansa. Mahan tayo. Sama sa tuyo. Gusto tuyo sa Pabian. Masarap. Sa ulo. Okay. Lapit ka mga tos bayo. Salamat mo na yan, Diyos. Nol na ito dito. Betul bala eh. Minsan wala kape. Kape ya belas. Kape. Kaya dahil sa sabi lang magkano naman. Kami sukyo. Talaga pasensya. Sa kebal tayo almusal. Ito. Ini dito ang daere. Ang dadalan. Sandal. So patalatid munton so salamat to dami niya ng pambabantay sa vlog ko sa mga nanonood. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Kanayon ada Tiar Kalamyong maping may dyan Agila Maloy chapter
bike accessories, si Royal Chris, si Panira, si Renz, may kanakang si Renz Aranda. Si para magkunyabi la, shout out la namin. Kundi nanay ko ta birthday dito ng November 2. Sublay si Mrs. ko November 17. Happy birthday. Salamat, babagod si kayo namin, yung babantay sa mga nanonood, lahat. Maraming salamat. Pasensya na kayo. Dr. Jose Rizal. So, ang sumpot alad din munton, nakasumpala na namo sa masyara dinala lang ko tapos sumpot mo alamang. So that's it, bye bye. Bisita tayo Dr. Jose Rizal dyan, Airdrie, Nos Regional Park. Bye bye, maraming salamat po. Stay safe, stay healthy, at God bless po sa inyo lahat. Naway gabayan kayo sa araw-araw ng mahal na Ama. Maraming salamat. Thank you po.